May dalawang salita na nais ko pong ating pag-aaralan tungkol sa banal na Espiritu. This is now our third Sunday to learn about the power, kapangyarihan, ang activity o ginagawa ng banal na Espiritu sa buhay nating mananampalataya. God is a Trinity. The Father, the Son, who is the Son? Jesus Christ. And number 3, the Holy Spirit. Review. As far as our salvation is concerned, ano po ang role ng Ama? What is the role of our Heavenly Father? Architect and engineer of our salvation. By being architect and engineer, ano po ang ibig sabihin noon? Na siya ang nagplano ng ating kaligtasan. Now, if the Father is the architect and the engineer of our salvation, what is the role of Jesus Christ in our salvation? He is the builder. Anong ibig sabihin noon? Siya ang gumawa. Hindi ako ang gumawa ng kaligtasan niyo. Hindi ikaw ang kailangang gumawa ng kaligtasan mo. Si Kristo ang gumawa ng paraan upang ang tao ay maligtas. Anong ginawa ni Kristo na paraan para tayo maligtas? Namatay po siya sa... Bakit kailangang mamatay? Dahil sa ating, turuan ko kayo hindi kompleto yung sagot na yon. Bakit si Kristo kailangang mamatay? Dahil kamatayan ang bayad sa kasalanan. Hindi yung namatay. Bakit si Kristo namatay? Dahil sa aking kasalanan. Tama naman yun. But the more accurate answer to that is, api nga ni Kristo natay, un ata patay tibayad itibasol. Romans 6:23, for the wages of sin is death. Okay? Ngayon, nung tayo ay sumampalataya kay Kristo at tinanggap natin siya, personal, na ating tagapagligtas, ano naman ang role ng Holy Spirit? Yun. Ang Holy Spirit, dalawa ang kanyang role. Una, indweller. So there are two words that I would like for you to understand about the work of the Holy Spirit sa ating buhay. Una, indwelling. Say that word. Indwelling. Oo. May nagplano ng bahay. May gumawa ng bahay. Sinong tumira doon sa bahay? Amen ba? Oo. So ang Diyos, pinano ng salvation natin, ang Ama, ginawa ni Kristo yung ating kaligtasan, at nung tinanggap natin si Kristo, ang banal na Espiritu ang nanirahan ngayon sa isa ating buhay. Kaya ang sabi ng 1 Corinthians, ito ang patunay natin dyan, reference 6:19 and 20, what? Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit of God, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own, for ye are bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. So, who is dwelling in you right now? Ulitin natin, Who is dwelling in you right now? The Holy Spirit of God. Amen? Okay. Ngayon, ang pangalawang salita na dapat yung tatandaan about the work of the Holy Spirit is that only indwelling but infilling. Okay? Dalawang salita, indwelling at ano yung pangalawa? Infilling. Sabihin nga natin lahat yan. Ready, go. And infilling. Mahalaga yung indwelling.
Pero, ang silbi ng indwelling ng Holy Spirit sa atin, ang purpose ay upang yung salitang infilling. Okay? So pag-aaralan natin kung ano tong infilling na ito. Amen? Ang sabi ng Ephesians chapter 5. Okay? Ephesians chapter 5. Mula natin sa verse number 18. Ephesians chapter 5. Sa verse 18, ang sabi dito, ket di kayo agbartek ti arak, iso anabuslon. No diket, mapno kayo kuma iti. Okay. Yun ang gusto nating pag-aralan ngayon. Sabi sa English, read, and be not drunk with wine. Meron ba sa inyo dito ang umiinom pa rin ng alak? Nagkakasala kayo pag ginagawa nyo yan. Kasi ang utos, be not drunk. Huwag na kayong uminom ng alak. Sabihin mo nga sa katabi mo, huwag ka nang uminom ng alak. Huwag na. Kahit ano pa ang reason mo. Maliwanag ang utos, be not drunk with wine, wherein is excess. Ngayon, on the contrary, ito yan, kung hindi ka na ngayon magpapa sa ilalim sa kapangyarihan at impluensya ng alak, kanino ka ngayon dapat magpasailalim at magpa-impluensya? Ang sabi dito, but be filled, yun yung salitang filled, with the Spirit. Mauunawaan ngayon natin na ang ibig sabihin ng filled, doon sa be filled with the Spirit, ay naihalin tulad doon sa epekto ng alak sa tao. Sino sa inyo ang dating manginginom ng alak? Taas ang kamay. Yung matinding umiinom ng alak, taas ang kamay. Okay. Pag kayo ba'y nainom ng alak, ay ramdam nyo ang epekto. Ilang botelya bago nyo maramdaman ang epekto ng alak? 2. Sabi nung isa, 2. Yung iba sa inyo? Ilang bote bago nyo naramdaman yung epekto ng alak na yan? Isang case. Ang tindi mo naman. Hanggat hindi naka-isang case, walang epekto yung alak sa'yo. Immune ka sa alak, ganon. Oo, walang epekto ang alak. Ganito yan. So, katulad doon sa pag-iinom ng alak, na may epekto. Hindi lang epekto tungkol sa kalusugan, kundi yung it affects the way you think, the way you talk, the way you act. Lahat yan. May impluensya sa alak. Kaya you can always tell pag ang isang tao nakainom. Kahapon, may nasalubong ako dyan. 1:00 ng hapon. Agbasing-basing kakabsat. Paunahin ko nakal-al daw, nakainom man ti arak ni Angkelan. Diba? May mga tao din na talagang, ganon. Sabi nga nila, mabait yan pag hindi nakainom ng alak. Okay. Nasingpot deta no madi nakainom. No nakainom, sao nga sao, istoryang-istorya. Di ba? So, mga kapatid, sa ganong explanation, doon natin maiintindihan na ganon din po ang banal na espiritu. Kaya lang, katulad ng alak, kailangang inumin mo yan, di ba? O, hindi ko sinasabing uminom kayo ng alak, ha? Kasi pag nandyan yung alak, may epekto ba yung alak sa'yo pag nandyan? Kailangan mong inumin yan. Pag nainom mo na yung alak, yun na, mag-e-epekto sa katawan mo yun. So ngayon, nung tinanggap natin si Kristo, linungugan natin the Holy Spirit. Tatagakawsat, kinakailangan na yung presensya ng Holy Spirit sa atin ay maramdaman natin at magkaroon ito ng epekto sa ating buhay.
Yun yung idea ng salitang be filled with the Spirit. Mapuno kayo ng banal na Espiritu. Hindi po yung Holy Spirit, parang kulang ka pa sa akin. Sige pa, punta ka pa sa akin, Holy Spirit. Hindi. Ang kabuuan ng banal na Espiritu ay nasa atin na. Okay? Ngayon, para mas lumiwanag pa yung ating pag-unawa dito sa infilling. Basta yung idea nung infilling ay katulad doon sa alak na merong impluensya at epekto sa tao. Correct? Now, ganun din ang Holy Spirit, dapat makita yung influence at epekto ng Holy Spirit sa atin. Another word na maunawaan natin yan ay yung salitang control. Oo. Kasi pag control ka ng alak, mga kapatid, makikita mo talagang, di ba? Nakainom man na ni Angela. Di ba? Ganun yun. Ngayon, may mga tao, katulad nung kapitbahay namin noon doon sa Bible College. Mula umaga hanggang gabi. Lasing, mga kapatid. Oo. Kunada nga rod kat mabain nga mausawan. Grabe yun, no? Nakarinig na ba kayo ng ganon? First time yung marinig yan? Mabain ang mausawan. When? Nung nausawan ng kakabsat, mabainan iti tao. Iso nga, all the while, kailangan siya ay lasing. Now, in relation to that experience, dapat ang Kristiyano, all the while, puspos din ng Holy Spirit. Control din tayo ng banal na Espiritu. Amen? Para makita sa buhay natin. Pastor, bakit? Bakit ba kailangan ma-feel tayo ng, yung iba, kailangan uminom ng alak para maging matapang. Halimbawa, hindi niya maisabi yung kanyang I love you doon sa kanyang crush. Kinakailangang uminom muna, mangitanggap lang, may isang beer. Ayun, punta doon, tapang-tapang. Nasabi niya ngayon yung gusto niya. So ang goal niya, gusto maging matapang. Kaya't, uminom ng alak. Tayo po, para makita sa buhay natin, yung tapang sa pananampalataya, hindi po natin kailang uminom ng alak. Baka naman later on, sasabihin yung ganyan pambira, pinapreach ako ni pastor. Kinakabahan ako Nakakatugtong mga tuhod ko Baka kailangang uminom muna ako ng alak para makapag-preach ako doon. Mawala yung aking kaba. Hindi mo kailangan ng alak ngayon para ipakita ang tapang sa pananampalataya. Ang kailangan mo ngayon ay Holy Spirit. Ngayon, sabi naman ng iba, pastor, yung pag-inom ko ng alak, para ma-relax ako. Hello? Meron ba sa inyo, nagre-relax sa alak? Kasi gusto kong ang bigat ng problema ko Saka pagod na pagod ako. Gusto ko yung ma-relax ako, ma-relief ako, mawala yung problema ko pansamantala. Gusto ko yung buhay na hindi ko naisip yung problema ko, kaya nag-inom muna ako ng alak. Okay, kung unbeliever ka, talagang ganun ang katwiran. Pero kung saved ka na at may Holy Spirit ka, siya ngayon ang tutulong na magbigay sa iyo ng relief sa mga problema mo. Siniswitch tayo ng Biblia. Hindi lang switching. Ito yan Okay? Pag pumunta kayo doon sa ating electrical room doon sa baba, switching. Makita nyo doon sa ating electric panel, may nakalagay doon, inek at generator. Diba? All the while, naka-connect tayo sa inek. Doon galing yung ating power. Ngayon, halimbawa, meron tayong generator dyan,
30 kVA, 25 kVA, nawala ang supply ni INEC. Anong gagawin ngayon noong automated na panel na yan? Automatically, magsuswitch ngayon yan. To produce that power and energize, na yung dati, ang power niya galing sa INEC para ma-energize ngayon yung ating facility, magsuswitch, lilipat, kukunin niya ngayon ang power kay generator. Ganon din po yan. Dati, ang libangan mo, pangtanggal ng problema mo, alak. Ngayong may Holy Spirit ka, mag-switch ka na. Huwag ka nang pumunta doon sa tindahan. May sama na beer. Uminom ka. Naisip mo pa rin yung problema mo. Isa pa! Blug. Pera. Hanggang sa naudatal ka, di kalsada. Mga kapatid, ligtas ka na. May Holy Spirit ka na. Mas matindi sa alak yan, mga kapatid. Siya ngayon ang tutulong sa atin. Mag-energize upang magkaroon tayo ng peace. Magkaroon tayo ng love. Magkaroon tayo ng gentleness sa kapwa. Magkaroon tayo ng self-control. Kita mo, pag nakainom ka ng alak, wala kang self-control eh. Pinalilipad mo yung mga plato ng bahay nyo. Ginagawa mong archery yung mga kutsara at tinidor ng bahay nyo. At ginagawa mong target ang misis mo, ang mga anak mo. Ginagawa mong target, di ba? Wala kang self-control. Pero pag may Holy Spirit ka, at natutunan mo tong infilling work of the Holy Spirit, ma-energize ka na magagawa mong magmahal sa tao na ayaw mo. Magagawa mong patawarin ang tao na hindi mo kaya sa sarili mo. Magagawa mong maging mabuti sa tao na gumagawa ng masama sa iyo. Magagawa mong pagunyan yung kapitbahay mo na nang-chichismis sa iyo. Magagawa mo ngayon, mga kapatid, na mag-control sa iyong temperament. Dahil na-energize ka. Saan galing? Nag-switch ka na eh. May Holy Spirit ka. Yan po yan, mga kapatid, ang feeling of the Holy Spirit. Amen po ba? Kaya ngayon, sa susunod na linggo, tuturo ko sa inyo yung technique, yung sikreto, how to be energized and how to be filled with the Holy Spirit of God. Gusto niyo bang ma-energize ng Holy Spirit? Kasi kung hindi, mga kapatid, ganyan ka na. Ganyan ka na nga, ganyan ka na talaga. Kasta ka lang aruden, kasta kan tulata. Ngaman na mabalindeta no Kristiyano ka, kasi the Holy Spirit mo eh. Talagang mag-i-improve ng husto ang buhay mo. Talagang makikita ang totoong pagbabago sa iyo. Talagang magmamanifest sa iyo ang pag-ibig ng Diyos, ang kaligayahan ng Diyos. Magagawa mong maging masaya, maligaya sa kabila ng maraming problema at kabigatan ng buhay. Why? Because you are not empowered by positive thinking. You are not trying to improve yourself. You are energized by the Holy Spirit of God. Next Sunday, let us learn how to be energized by the Holy Spirit of God.